bisan san mga panahon, kay kultura inihatod mga waray nun. Bisan pinapakasikluan lumabay, diri susumhan ang mga waray. Magpapabilin lagi hapon, bisan unanon, kay maupay gudman ang kurat sa nagsarayawon. Magpapadayon na bisan baong henerasyon, kurat sa nagihapon ang ayon. Disting na sarayawan, imo makikitaan, kurat sa natuklaw, andin aarigan. Kahit kung ini mawara, magmamaminawan sarayawan, kay kurat siya bundakan naghahatag kalihawan. Kurat sa nakakarib kung bisan di sikat ginapon, labi na ang mga paruhatron. Kurat sa maupay sayamon, kay kung ikaw ang matukahan, sa kay waray kapag kalubian, kaya di mo abilidad din pagsayaw ikikitaan. Sige ha pala ha, sige ha. Salit malipadi, hanap pagsarayong kita, ang kalipayan nagkarisyuhan ipadayon. Sige andang na itong iyo igala, kung bugos pa ito dali, magpasukli na. Ang andang na kay bangin masunod ka na, yan aking pagsayawan, karoon na kuraksa. Magtawagahan na rin mo, pinahanggang listo ka, dali akay masunod pa itong iba. Sa mapasok-pasok pa ako na tigangan, ayaw kita pag-inalanganan, kaya mga oras ko nawalo, pahin mo si iningay gayo. Kaya kung makinginay-hinay ka pa, hasta na mauunahan ka, ating puso na dalain lubot itong makakagara. Salit sangkay, ayaw pa uli, para diri ka maangkansi, kakaragain mo bibayad, hindi matumanan yung karuyan. Sangkang may oras pa, ikahit kung makalugat ka birahi, paniguro-higuro, ayaw pag-maunsi. Ayaw pag-maunsi pa rin ha? Ayaw pag-maunsi, birahi. Sige, saan ka na? Kay ano nga nadiri kamanha, nagsiring ka ito nga pulaan, hindi gumaon. Kay ano nga tigala ng bago kahapon, nag-iba naman ang imo desisyon. Hala ko na siya man ang imkayag, matugot ako nga kita nga duhain magbubulag. Bisan kung masamaran itong akong dughan, kakaratong ko na lang kay palatman. Pero kung mahihimo kinay o saka bumaya, ako mahangyong bisan mabuti ay lang. Karuyak ko kinay na magpalis kita, pagsayaw bisan madali ay lang. Kung harayo ka na, ayaw hingalimpian, mga talipay naging saruhan ka. Kapag sayaw nagkakaano, kita dumdum ko bisan harayo ka na. Halakon asyaman, dili ko nagod, ikaw mapupudnan. Bisan masakit, ilin akong dughan, pipiriton ko kay karuyak mo man. Kunagdo ka na, itimpang lalakkan, dili mo unta ako
mo hingalingkan. Kung pananglit bumalik ka hapon, andaman ko nga ikaw karawaton. Kung nababatian ko ang tukar na puratsa, nasunod ladayon, hapon muna ang ibo kabay. Sa ilan ng amigura, kung nagsasayaw kita nga luha. Masayaw na puratsa, hapon na kilala, mahusay na dalaga, sexy ng mistisa. Anakon pagsayaw, hiyang ang kapartner, pastilan diri na surrender. Diri ko na surrender. Asya ito. Wala yung surrender. Basta taga-barangay dos. Pag-inisan. Diri ko na surrender. Pero sige, sayaw. Ang sayaw makurat sa diri madadaan. Ano, hiningal ka? Okay na ito. Kay exercise ito yung mo heartbeat. Pag diriton ko mo heart, waray ka na. Thank you for halimo maupay ka panayaw.